Hello, good morning to everyone. Once again, welcome to our webinar series. This is again Nat, and thank you for watching us again. So thank you so much for the OMSC Extension and Technical Advisory for giving me this opportunity to talk before you about SOGIE. So this is part of our webinar series on the gender and development. And I am so thankful also to our partner agency for requesting this webinar, the LGU Rizal, headed by their napakagwapo at napaka-supportive na mayor. Maraming salamat po kay Mayor Sunny Pablo for this request for the LGBT people of Rizal. No, and of course, the SB members as well, and headed by the Vice Mayor of Rizal. Thank you so much for the support. And of course, this SOGIE orientation is actually intended for the LGBTQ members of the Aglayang, the organization of the LGBTQ in Rizal. Yan. Maraming salamat po. This is actually a special project by my good friend, Jose Andres V. Santillan and Mamadan Venus. Yan, hello po sa inyo. And thank you for your support to the LGBTQ. And the officers of the Aglayang, I would like to acknowledge them, the President, Mix or Sir Rodel Caspillo, to the Vice President, Sir Mark Alison Riego, to the officers, Mix Franz Pechon, and then to the officers, Darwin de la Vega, to Rodel Aguirre, to Dave Aguirre, Demski Hermoso, Christopher Akong, and then to Kate Ivan Panoy. Ayan. So congratulations to the officers of the Aglayang for making this webinar for or orientation for the members of their group. So actually, the SOGIE is not only intended for the LGBT, but syempre po, mahalaga to para sa lahat po tayo ay may SOGIE regardless of our sexual identity or preference. And I am also happy to discuss the SOGIE to my fellow teachers, fellow faculty members and employees here in Occidental Mindoro State College. Yan, para po mas maging maliwanag kung ano nga po ba talaga ang SOGIE. Yan. At sa lahat po ng inaabot ng aking tinig because of this virtual webinar through FB Live, yan, hosted by our OMSC Extension and Technical Advisory, headed by our director, Ma'am Mariel Apple Declaro Ruedas. Yan, maraming salamat po. And of course, with the help of our Sir Superman, Sir Toto, Sir Lionel Bais, maraming salamat po. Okay, so without any further ado, let us now have this the lecture for this SOGIE or the sexual orientation, gender identities and expression. So ano nga po ba talaga ang ibig sabihin ng SOGIE? So mahalaga pong malaman po natin ngayon, because our culture is diverse, ang atin pong buhay, ang ating pong mundo ay puno po ng misteryo, kaya naman po ang ating pong buhay ay may spectrum. So para pong bahaghari na makulay, yun po ang katotohanan ng ating buhay dito sa ating daigdig. Hindi lamang po ito black and white. Hindi po ganun kalungkot ang ating buhay. Ayan. So atin pong pag-usapan, here is my slide. Are you now all ready? Of course, you're ready. Yeah. So let's have the slide for SOGIE. Again, so my name is Jonathan Otik and welcome to this orientation. Okay, so what is the meaning of
SOGIE. So SOGIE stands for sexual orientation, gender identity, and expression. So yun pong ibig sabihin ng SOGIE. When we say sexual orientation, this is actually determined by a pattern of romantic, sexual, and emotional attractions felt by an individual toward members of the same sex, the opposite sex, or all sexes. Kanino ka ba nagkakagusto? Kanino ka na-attract? No? Sino ang iyong pinapahalagahan? No? So, yun po ang ibig sabihin ng sexual orientation. Kanino tayo nai-in love? Kanino tayo nagkakagusto? So, yun ang ating sexual orientation. Sa babae ba? Kung ikaw ay babae, sa kapwa mo babae, o sa lalaki, nagkakagusto ka sa lalaki, o nagkakagusto ka sa gay, o nagkakagusto ka sa lesbian, or sa bisexual. So, that is your sexual orientation. O nagkakagusto ka sa lahat ng aspeto ng sexualidad. No? So, ano ba ang hanggang ang extent ng sexual orientation? So, maaaring ito ay romantic or sexual attraction. Siyempre, pag sinabi nating romantic attraction, ito yung ating desire na non-sexual attraction. So, hindi tayo na hahangad ng anumang sexual na relationship. No, this is just a romantic attraction. No, pwede rin namang ito ay sexual attraction. Gusto mo an attraction on basis of sexual desire. No, syempre, no, dahil gusto natin siya, no, mahal natin siya, so gusto nating sa kanya ibigay yung ating sexual desire. No? So romantic and sexual identities do not have to match. Okay? So, hanggang saan na po ba yung ating nalalaman kapag sinabi nating sexualidad, no? About sexuality. No? Sexual orientation is not only in the box, no, of a male and the female. No? Sexual orientation or falling in love with your opposite sex. Pwede po itong asexual. So, ito yung mga taong hindi sila nagkakagusto. Kanino? No? So, walang nagugustuhan. Homosexual, so ito po yung gays or lesbian. So nagkakagusto ang isang lalaki, no, sa na-attract siya sa mga lalaki. So siya ay isang gay. Kapag ang babae ay na-attract sa lalaki, ay sa babae, no, at siya ay gusto niyang ang pakiramdam niya siya isang lalaki, so siya ay homosexual. No, heterosexual, so ito yung mga lalaki or ito yung may sexualidad, no, na in love sa nagustuhan yung kanilang ka-opposite na sex. Ang lalaki sa babae, ang babae sa lalaki. Kapag sinabi natin bisexual, no, maaari siyang ay nagkakagusto, no, na may nararamdaman, no, para sa lalaki at may nararamdaman para sa babae. So yun yung bisexual, no. So kapag sinabi naman natin pansexual, no, sila yung nagkakagusto sa lahat ng aspeto ng sexualidad. So, yun, may in love sila, nagkakagusto. Kapag sinabi nating queer, no, sila naman yung hindi natin pwedeng sila mismo nila identify, no, kung saan sila magkakagusto, no. So, this actually is a term, no, an umbrella term po ito, no, na nasa labas na ng spectrum, no, ng binary ng gender. So, sa kanilang meron silang sariling pagkahulugan, no, kung ano sila dapat nagkakagusto. So pag sinabi naman nating gender identity, this is actually one's internal and psychological sense of oneself as male or female or both or neither regardless of sexual orientation. So ito yung gender identity natin, pinanganak kang lalaki, pero ang nasa puso at ang yung nararamdaman sa isip ay ikaw ay isang babae, no? O kaya naman ay kabaligtaran, no? So there are some people talaga po na nagko-question, no, sa kanilang gender identity. So hindi sila sigurado dahil nga nung nakita nila na sila ay pinanganak ay lalaki at ang tinuturo ng lipunan na dapat ito siya, dapat ito ginagawa, ngunit hindi po yun yung kanyang nararamdaman. So yun yung gender identity, no? So hindi sila nag-act, no, based from their biological sex na naka-assign sa kanila. No? So ang puso nila ay pusong babae kung siya ay lalaking pinanganak, ang puso ay lalaki kung siya ay babaeng pinanganak. So gender identity. Or pwede rin naman pong katulad ng nasa about gender identity, katulad dito, pag sinabi natin cisgender, so ano po ibig sabihin nito? Pag sinabi natin cisgender, ito yung mga pinanganak na lalaki, no, at talagang sila ay lalaki sa kanilang ekspresyon, no, sa kanilang identity, sa kanilang identidad.
No, pag pinanganak na babae hanggang sa lumaki at ang isip at puso ay sila ay babae. Ang mga transgender naman, ito yung kapag pinanganak na lalaki, ngunit babae ang kanilang nasa puso. Kapag pinanganak na babae, ngunit lalaki ang kilos, puso, no, at ang galaw. Kapag sinabi naman natin gender fluid, maaaring magbago. So napaka-diverse at napaka mysterious, no, ng ating gender identity. Ngunit yun po kasi ang katotohanan. Okay, gender fluid. Ngayon, maaaring siya ay babae, o kaya ngayon siya ay naramdaman niyang pinanganak siyang babae at lumaki siyang tomboy ang kanyang nararamdaman. Subalit, pagdating ng panahon, siya ay isang babae. No? Gusto niya, yun ang kanyang nararamdaman, siya isang babae. Kapag sinabi naman natin na non-binary, hindi po natin ito pwedeng i-categorize. No? So, hindi natin siya pwedeng i-categorize kung saan siya pwedeng ilagay. No? Kapag sinabi naman natin na gender, so ito yung mga not having any gender. So kagaya ng non-binary, no? Itong hindi lang makategorize yung non-binary, but yung gender is totally, no, wala po siyang gender. Okay, so pag sinabi naman natin na gender neutral, so hindi madaling ma-identify, no, or makategorize kung saan siyang gender identity. So gender queer, so kagaya po ng sinabi natin kanina, so sila yung kagaya din po ng non-binary. Meron silang hindi nila how do I say this? Hindi nila na-identify, no, within this spectrum of this gender binary kung nasan silang part. So it's either female or either male yung kanilang identity. Yan. So para mas maunawaan po, 'di ba? Mas maging klaro sa atin. Lesbian, ang babaeng nagpapahayag ng kanyang romantikong pagkaakit sa babae. Yan. Kapag sinabing gay, yan, lalaki na nagpapahayag ng romantikong pagkaakit, no, sa lalaki. Yan, nakakagusto sa lalaki. Gay. Bisexual, no? Babae o lalaki na pinagpalang magkaroon ng romantikong pagkaakit sa babae at lalaki. No? So marami po sa atin, no, ang nagsasabi, hindi, bakla lang din yan, baka tomboy lang din yan. Pero hindi po. No? Meron po talagang bisexual, no? Nagkakagusto sa babae, nagkakagusto sa lalaki. Siguro po dito sa bansa natin ay hindi pa po natin masyadong nakikita, no? Dahil ang naging basehan lang po natin sa bansa natin ay 4 lang. No? Girl, boy, bakla, tomboy. So kahit nga sa mga larong pambata, yun yung ating naririnig. Pero ang katotohanan ay nag-i-exist po yung mga ganitong tao, bisexual. Transgender, ang pagkakilala ng kasarian at pagpapahayag ay naiiba sa inaasahan sa kultura sa lipunan at kasarian noong kapanganakan. So sila yung, ito po, no? Pinanganak siyang lalaki pero ang nasa puso niya ay hindi siya lalaki, siya ay babae. So ganoon din po, no, gay or lesbian. Questioning, hindi pa sigurado o di kaya ay hinahanap pa yung kanilang pagkakakilanlan sa kanilang sarili o sexual na pag-angkop. So marami po sa atin ang nasa ganitong aspeto, no, questioning, lalo na po sa mga bata, no. Tulungan po natin silang malaman kung ano po yung kanilang sexualidad. Huwag po natin silang husgahan, no? Yan. Straight, no? Ang pagkilala ng kasarian ay nakahanay sa kasariang taglay mula pa kapanganakan. So kapag lalaki, so lalaking lumalaki, straight. Babae, babaeng lumalaki, siya ay straight. Asexual, kagaya ng sinabi ko kanina, walang romantikong pagkaakit kahit kanino man. O di kaya ay walang interes sa sexual na relasyon. So maaaring pwede natin sigurong ihalimbawa yung mga pare at yung mga madre, no, sa asexual dahil hindi sila nagkakagusto or wala silang sexual na interest, no, at romantikong pagkagusto sa anumang uri ng kasarian. Kapag sinabi naman natin transsexual, so mga individual na sumailalim na ng medical na operasyon para mapapalit ng kanilang ari at identidad. So male to female. So kapag male to female, ang tawag natin doon ay trans woman. Kapag female to male, trans man. So yan po, marami na pong, I believe na meron na po tayong mga kilala na transsexual. So yung mga meron na pong mga lalaking meron na pong suso, no, nagpalaki ng dibdib, no, sila din po ay matuturing nating transsexual, trans woman or trans man, o kaya mga lalaking, mga babae na nag hormonal
nag-take ng mga hormonal medicine para po mas dumami ang kanilang pagkalalaki, no? So magkaroon ng masa, magkaroon ng lalaki. Yan, so yun po. Intersex, no? Ito po ay kasarian na may hindi karaniwan na kondisyon. So meron po talagang pinapanganak, no, na merong dalawang kasarian. So tinatawag natin silang intersex, no. So maaaring siya ay katawan ng isang lalaki, no. So nangyayari po 'to, no. Meron siya pangangatawan ng isang lalaki, so tinutubuan po siya ng balbas, pati yung kanyang mga hormones, no, ay panglalaki. Pero ang kanya pong kasarian, no, ang kanya pong taglay na sexual organ ay babae, no? Meron po siyang vagina, meron po siyang puke. So, yun po yung mga intersex. Meron din naman na lalaki, pero po ang kanyang chromosomes, no, ay pang babae. So, nangyayari po talaga yan. Meron pong dalawang kasarian na meron pinapanganak, no, na tao, mga hermaphrodite. So, yan. Hindi angkop o tugma ang kanilang katangian. So, meron po talagang ganong sinisilang. No? So, hindi po natin sila tatawagin sila ang tunay na bakla o sila yung tunay na tomboy. Sila po yung intersex, no? Tinatawag na term na ginagamit po natin sa kanila. No? Meron po mga babae, no, na mas tinutubuan ng balbas, no? Mas balbunin. Kasi ang tingin natin pag lalaki dapat ganon. Pero mas marami po yung kanilang male hormones. No? So yun po yung nangyayari. So intersex ang term natin sa kanila. So pag-usapan naman po natin ang expression. Natapos na po tayo sa sexual orientation, gender identity. Ngayon naman po ay ang expression. Kapag sinabi po natin expression, ito yung physical expressions such as yung ating pananamit, no? Yung ating hairstyle, yung makeup, yung ating social expressions sa pangalan at yung sa pronoun na gusto nating gamitin sa ating pangalan. No, meron some examples are masculine, no, feminine, and androgynous. So ito yung mga term na ginagamit natin sa expression. Yan. Kapag sinabi natin masculine, no, paghayag ng katangian na ng panlalaki sa pananamit, ugali, kilos at galaw. Paghahayag ng kanyang katangian ng pagkalalaki. Siya pinanganak na lalaki at siya ay masculino, pananamit, ugali, kilos at galaw. So masculine ang tawag natin doon. Pero kung siya ay pinanganak na babae at meron siyang pahayag na katangian ng panlalaki sa pananamit, ugali at kilos, yan, meron siyang expression ng isang masculine. Kapag sinabi naman nating femme, kinikilala at madalas na nagtatanghal bilang pambabae, no, lalo na yung mga queer women, no. So nagtatanghal sila, no, sila ay mga babae, no. So napapanood natin, so sila ay femme. Butch, no, nagpapahayag bilang lalaki o yung mga masculine na lesbians to. No, talagang masculine na lesbian, no. Kasama na rin dito yung mga masculine queer men. Meron po kasi talaga na maskulado, no, malaki ang katawan, ngunit babae ang kanilang puso. So it really happens. Pero wag po natin sasabihin na kalaki-laki ng katawan, bakla. No? So ito po ay yung kanya pong nararamdaman. Yun po yung kanyang expression. Okay? Transvestite, no? Nagsusuot ng damit. So, or transvestite, or ito po yung tinatawag nating mga cross-dresser. Yan. Nagsusuot ng damit na hindi niya kasarian. At pagturing dito na isa sa pinakamahalagang bahagi ng kanyang identidad. No? So, sila yung mga cross-dresser. So, lalaki, pero ang suot ay nagbe-makeup, nagsusuot ng pambabae. Pero hindi nagkaroon ng sexual transplant. No? Sila yung mga cross-dresser. So, ganoon din po yung mga tomboy. Androgynous, no, individual na nagpapahayag ng forma, katangian ng feminine at masculine. So, nagdadamit siya ng panlalaki na may touch, no, ng pambabae, ganoon. Nagdadamit, or kaya siya ay tomboy, nagdadamit pa rin siya ng medyo pambabae, pero may halong masculine, no. Maaring nagdadamit siya ng pambabae pero may mga touch lang, no, nasa kanilang fashion. So lalaki, tapos nagpapahaba ng hair, ng bangs, ganyan. Tapos kinukulot. Pero lalaki pa rin yung kanyang wear of, mayroon lang mga pinoporma na ina-adjust. So ganoon din sa mga tomboy, no, androgynous, no. Kapag yun yung ating
style. So siguro masabi kong androgynous yung aking estilo, yung aking expression. Yan. Para po mas maging maliwanag po sa atin, no, yung SOGIE, no, sexual orientation, and yan, gender identity at ang expression. So narito po ang the ginger, the ginger, the gingerbread or the genderbread person. Kapag sinabi natin SOGIE, kapag sinabi natin sexual orientation, yan. Ito po yung kanino po siya nagkakagusto. Sex, syempre yan po yung ating assigned biological sex. Pero kapag sinabi po natin sexual orientation, no, kanino po siya nagkakagusto? Ano po yung kanyang sexual orientation? No? Kapag sinabi natin gender identity, no, ano yung kung pinanganak siyang babae, pero ang nasa isip niya, ang kanyang kilos at gawi ay siya ay isang lalaki. So yun po yung kanyang gender identity. No? Pinanganak siyang babae, pinanganak siyang lalaki, ngunit ang kanyang nasa puso at isip siya ay isang iba ang kanyang sa naka-assign na kanyang sexualidad. So yun yung gender identity. Sex, orientation, yung ating nararamdaman. Yung ating identity naman ay natin nasa ating utak. Yan. Pag sinabi po natin expression, yung the way na tayo ay mag-express ng ating kasuotan, ng ating style ng buhok, no? The way you act, the way you dress. So ulitin po natin, no? Kapag sexual orientation, no? Syempre biological sex natin, kung male or female, hindi natin mababago yan. Pero ang sexual orientation, kanino tayo na-attract? Kanino tayo na-in love, no? Kapag sinabi natin gender identity, ano yung ating ating gender orientation, the gender identity? Ito ba ay, tayo ba ay lalaki nang nasa isip natin at sa puso ay tayo ay isang babae? O kaya ikaw ay isang lalaki or babae na nasa puso at isip mo ikaw ay isang lalaki. Expression, kung paano mo ina-express ang iyong fashion. Paano ka magbibihis? Papakita mo ba na ikaw din ay, kung ikaw ay isang lalaki at ikaw ay magko-cross-dress na bilang babae? So, ganun po ang expression. So, yun po ang sexual orientation, gender identities, and expression. Kung ikaw ay isang lalaki, at ang iyong nasa isip, pagkaisip at buong pagkatao ay ang lalaki, so at ang iyong ekspresyon, no, ay pinalabas mo na isang masculine, so yun po ang iyong SOGIE. Meron po talagang mga lalaki sa kanyang biological sex, lalaki din po ang sa puso, nagkakagusto siya sa opposite sex, so siya ay lalaki din, no? At ang identity niya ay lalaki, pero hindi po siya maskulado, hindi siya brusko, siya ay medyo malambot, malamya. Yun po yung kanyang pagkilo. So meron po tayo lahat na feminine side. No? So hindi po ibig sabihin na ganun po yung kanyang kilos, ay bakla na siya. No? Ay bisexual na siya. No? So meron po talagang mga pagkakataon na ganun. O kaya naman, may mga babae po na malakas, no? Pero babae po sila. Babae sila sa puso, babae sila sa kanilang pagkatao. Ngunit dahil yun yung kanilang way ng pagkilos, malakas sila. Pero babae po sila. So yun ang kanilang SOGIE. So lahat po tayo, o hindi lang po ito para sa LGBTQIA+. So lahat po tayo ay mayroong SOGIE. So dagdag kaalaman po, mix po ang ating ginagamit, no, for Mr. or Miss para po sa gusto pong magpatawag ng mix na ayaw na magpatawag ng Mr., ayaw magpatawag ng Mrs., ayaw magpatawag ng Miss. So pwede po nating sabihin ang mix. No? It is often the option of choice or for folks who do not identify as cisgender. So pwede pong, kung pumapayag po, no, ang isang tao na ma-address ng mix, no, so kung tomboy o lalaki, mix po ang ating term for them. Z or here is the alternate pronouns naman po para sa he and she. Instead na sabihin natin na they, no, or their, no, pwede natin gamitin ng z or here. So yan po yung alternative pronouns na pwede nating gamitin sa nasa LGBTQIA+. Okay? Ngayon po,
let us now end, no? End it now, the discrimination. So, meron po tayong tinatawag na homophobia and transphobia. Ito yung mga uh, irrational and unbased fear towards the homosexual and transgender. Ang mga homophobia po and transphobia involve a set of negative attitudes and feelings towards the homosexual and transgender community. Negatibo ang kanilang pagtingin. Though not as much, there are forms of negative attitudes and feelings among the gay, lesbian, and transgender community itself. So, mismo sa lipunan ng LGBTQ ay nagkakarinig po nito. Pero yung mga homophobia and transphobia, sila yung wala ka namang ginagawa sa kanila na masama. Pero ikaw ay nilait. No, galit na galit, no? Mapanakit, gusto manakit. No, sila yung mga homophobia and transphobia. No, so there are several levels of the forms of stigma and discrimination, no? Kaya na nangyayari dahil sa mga homophobia and transphobia. No, maaring directly or indirectly. No, pwedeng personal, pwedeng sa social, political, public, religion, and belief and law. So marami po, no, na ginagamit, no, ang mga Bible verses, no, para laitin do ang mga nasa LGBTQIA+. No? So wag po nating palilain, no, ang sitwasyon. No? Ang kailangan po natin ay wala pong diskriminasyon. Dahil naniniwala po ako na lahat po tayo ay ginawa ng Diyos na pantay-pantay. So today, no, the efforts to raise awareness and advocate work regarding these issues with the support of the sexual minority group and the society sensitive in LGBTQ and supportive of the community can greatly help reduce the stigma and discrimination against the LGBTQIA community and plus, no? So marami po ang tumutulong, so yun po yung nakakatuwa, no, para po ipalaganap, no, ang pagmamahal at pantay na pagtingin sa ating lipunan dahil lahat po tayo ay mga tao na may karapatang mabuhay sa ating lipunan. We are all equal in the eyes of our Creator. Tayo po lahat ay pantay-pantay. Kaya po dapat sa batas, tayo po ay pantay-pantay. So marami pong mga batas ang sumusuporta na para po sa atin. So kagaya po ng statement sa Magna Carta of Women, no, this is actually the RA 9710, no, Section 3, that all individuals are equal as human beings by virtue of the inherent dignity of each human person. No one should therefore suffer discrimination on the basis of ethnicity, no, sa kanilang gender, age, language, sexual orientation, race, color, religion, political, or other opinion, national, social, or geographical origin, disability, property, birth, or other status is established by human rights standards. Okay? So yun po yung sinasaad doon. No? At ito pa po ang isang sumusuporta, no? The Philippine Constitution, that the state values the dignity of every person and guarantees full respect, no, of human rights. No? Lahat po tayo may karapatan. Section 11, it also guarantees that every person has the right to life, no, security of person, and privacy. Right to be free from torture, no, arbitrary arrest and detention. The right to be free from discrimination, and the right to freedom of expression, and the right to organize association. So marami pong mga articles ang mga sumusuporta sa pagkakataon ito para sa LGBTQ. Or para sa SOGIE, no? Hindi lang sa LGBTQ dahil lahat po naman tayo ay may SOGIE. Lahat tayo may sexual orientation, gender identity, and expression. In addition, the anti-discrimination ordinances that prohibit discrimination based on sexual orientation and gender identity have been enacted na po, no, in 19 LGU. So sana po ang lahat ng LGU na dito sa Occidental Mindoro ay magkaroon din po ng mga panukala ng anti-discrimination na magsusupport, no, sa SOGIE. No? So hindi lang po kasi LGBTQ ang maprotektahan ng ordinances that support SOGIE, kundi lahat po talaga, dahil lahat nga tayo ay mayroong sexual orientation, gender identity, and expression. Now, in the legal battle for gender equality, there have been cases that were ruled in favor of LGBT. So may mga Supreme Court, siyempre sa Supreme Court, we are supported also because of the law. No? So, yan, siyempre, ang basis niyan, no, yung para sa party list natin ay ang marginalized and underrepresented sectors. Wala pong
uh, na represent ng ating boses sa mga mambabatas, no, sa national level, no. Although ngayon po na meron tayong representatives, no, from Bataan, and that is actually our privilege para po may angat, no, yung ating mga gustong bukod po sa ladlad. We are all equal, no. At sabi po ng CSC, yan, chair, yan po. Sa CSC chair po mismo nagsabi, si Chair Alicia De La Rosa Bala said, every individual, regardless of the sexual orientation, has talents and skills that can contribute to the country's development, no, and economy. As the primary human resource institution of the government, no, ang Commission on Civil Service, no, so or the Civil Service Commission, no, recognizes this and promotes gender equality in the bureaucracy. So iginagalang po ng commission ng Civil Service Commission, no, ang sexual orientation, no, ng lahat ng sexualidad regardless of our sexuality, no, because lahat po tayo ay may karapatang makapag-contribute, no, ng ating talent sa ating lipunan. So sa Department of Social Welfare and Development, meron na silang memorandum respecting the right of persons of diverse SOGIE to wear uniform of their preferred sexual orientation and gender identity. So dinagdag pa po ni ng kanilang secretary, no, that we still have long way to go before the LGBTQ rights become fully accepted in the Philippines. No, and every little effort to promote them is important and should be enforced. Our hope is that policies on respect for LGBTQ rights are policies that our employees to observe on their own volition, not because the administration orders them to do so. So, maganda po, syempre, na sinusuportahan tayo ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Well, because of that, we are actually influencing, no, the people to change their state of mind, no, maging open po tayo sa talagang nangyayari sa ating lipunan. This is really happening in our society, and we cannot deny the fact that the LGBTQ or the persons with SOGIE, no, dahil po iba ang kanilang SOGIE sa iyong kinasanayan, sa iyong pananaw, so hindi na po ba sila, wala na ba silang karapatan? So lahat po tayo ay mayroong karapatan. Kaya po we need to do the efforts, no, for this, no, dahil nga po nasa kaunti po ang nag-accept, kaya kailangan po natin ng katuwang. Kaya po tayong lahat ay magtulong-tulong. No, kaya naman, no, according to the Executive Order 100 by the President of the Philippines, no, sinasabi dito sa lahat ng ahensya ng pamahalaan na mag-create po ng lahat ng mga programa na maaaring sumuporta anti-discrimination for the LGBTQ or any programs that we promote, no, the rights of the LGBTQ plus, no, sa lahat po ng aspeto. Okay, so talaga pong inilalaban po sa na maipasa, no, sa batas, no, ang Comprehensive Anti-Discrimination Law. So ito po yung SOGIE, no, so para po ma-punish, no, yung unlawful discriminatory practices including against a person's SOGIE in employment, no, sa education and in public accommodation. Dahil marami pong nangyaring mga cases, no? Alam ko pong napapanood niyo po 'yan sa balita at maaaring nangyayari po 'yan sa kasalukuyan na experience po ninyo, no, ngayon. Para po sa kaalaman ng lahat, yan po. No, so marami po tayong batas na sumusuporta po sa atin. Pero sana po ipasa ang Comprehensive Anti-Discrimination Law para po talagang wala pong mag-discriminate, no, to persons with different SOGIE. Yeah. So let us all support our friends in the LGBT. Dahil hindi po madali, no, para sa nasa LGBTQ dahil nga po hindi tanggap ng lipunan ang mag-out. Hindi po ganun kadali ang ihayag, no, kung ano po yung kanilang SOGIE. And I believe this is now the end of my slide. I would like to tell everyone that we are all created as a unique individual. So I can do things you can't do. So may mga kaya ko na hindi mo kaya. But you can do things that I cannot. May mga kaya kang gawin na hindi ko kaya. But together, we can do great things.
No? So sana po tayo po ay sama-sama, tayo po ay magkapit kamay dahil isa po ang ating lipunan. Isa po ang ating layunin, no, sa ating lipunan, no, ang umunlad, no, ang ma-develop, no, ang mamuhay ng mapayapa. So kaya po, let's do this together, regardless of your sexual orientation, your race, your ethnicity, the color, no, the age, no, kung ano man po yung ating pinaniniwala ang kultura. No, lahat po tayo ay isa ang hangarin ang mabuhay ng mapayapa dito sa ating daigdig. Kaya naman, let us all help each other. Maraming salamat po sa pakikinig. If you still have questions, please feel free to message us, to message me directly on my Facebook, or to message me through our institution, ang Occidental Mindoro State College Extension and Technical Advisory page. Yan, pwede po kayong mag-message doon. At sa may mga request pa po na seminars or webinars, you can actually message us. Yan. Maraming salamat po for listening. Thank you so much for your time. I hope that you learned a lot today because this is actually a very interesting topic. Sana po ay manatili ito sa puso at isipan nating lahat. If there are things that is not clear for you, so you can actually message me, or if you have suggestions or you think that I wasn't able to clarify things on the slides that I have discussed, you can also message me. I am really open for your suggestions and comments. Thank you so much. Again, I am so happy and mabuhay po tayong lahat. So mabuhay po ang mga kababaihan, mabuhay po ang mga kalalakihan, mabuhay po ang lahat ng tao na nilikha ng ating Panginoon. Maraming salamat po. Bye-bye!